Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Baguio. Good morning, Philippines. Today is November 15 here in the US. It's already 8 o'clock here, but of course it's 9 o'clock there in Baguio. Good morning, Ka-Rangers. Good morning, Ma'am Cynthia. Good morning, Doc. Good morning sa lahat ng mga viewers natin. At syempre, good morning po sa lahat ng mga kasamahan mo dyan, Doc. Yes, thank you for acknowledging them. Yeah, I'd like to thank my family here for being so supportive. In fact, bago nga yung aking yung ilaw. So, siya nga pala, ang ating topic sa itanong kay Doc Jose ay yung isang napakaganda o napaka-importanting elemento o micronutrient or ang sinyalis niya to sa elemento na to ay yung zinc, Zn. No? Kasi pag sinabi mo, Ma'am Cynthia, na vitamin A, B, up to zinc, Z, di ba? Oo, Doc. Ano bang alam mo sa vitamins na zinc, Ma'am? Actually, Doc, kaninang madaling araw, medyo nagbasa-basa ako sa zinc. So, ang dami niya palang nabibigay sa atin na magandang benefits. Tama ka, Ma'am Cynthia. So, mamaya din sasagutin natin yung mga tanong nila. Pero without much ado, kumbaga, i-presenta na natin yung kabutihan ng zinc. Ang zinc pala ay kailangan ng mga almost 300 na enzymes para makapag-function yung enzymes natin. Alam niyo yung mga enzymes, yan ay mga kailangan para magkaroon ng mga biosynthetic pathway or pag-produce ng mga iba't ibang hormones o mga substances sa body. At napakaganda nito palang zinc na to dahil napag-alaman sa mga research na kung kulang ka sa zinc, all you have to do is mag-supplement ka or kunin mo ito sa mga pagkain. Mamaya i-mention natin, no? Oo, Doc. Mamaya tatanungin natin, Ma'am Cynthia, yung mga alam mong pagkukunan ng zinc, di ba? Oo, Doc. At saka, syempre, Doc, i-discuss mo din sa kanila kung gaano kadaming zinc ang pwede nating i-intake sa everyday. Oo. Ang normal, ang daily requirement ng zinc sa babae, 8 milligram. Oo, Doc. Or ang sa lalaki ay 11 milligrams sa adult men, no? Oo, Doc. But for both men and women, you can go as high as basta huwag ka lang lalabas na sa 40 milligram kasi otherwise 15 magkaroon to ka rin 30 ng toxicity. milligram, Doc, sa yung sinasabi nila? Tama po ba? Ito dito sa naging reference ko sa Mayo Clinic, saka generally yung nabasa ko, 8 milligram a day. Kaya nung tinitignan ko yung mga ibang pagkukunan, kung uminom ako ng 2 beses, na-achieve ko na po yung, halimbawa, 6. Di ba? 6 times 2. May alam ako kasi na pinagkukunan ng zinc, di ba? Mamaya sasabihin mo, Ma'am Cynthia, di ba? Sige po, 6.4 siya. Kaya sabi ko, kung 2 times a day ko siya, di meron na akong 12.8. Oo. O di, what's 12? What a few in terms of excess, no? Okay pa rin siya, no? Ang zinc kasi is a mineral that is involved in repair ng ating katawan, yung mga DNA production. Alam mo ba na napag-alaman na ang zinc ay maganda sa wound healing? Hindi nyo napansin yung mga sunburn o yung mga diaper rash? Zinc oxide yon. Kumbaga sa skin, diba, no? Yun yung mga binibili namin. Ako noon, Doc, yun yung binibili ko pag hindi maganda yung diaper na nabili ko. So, nagra-rashes yung baby ko. Ang nire-reseta sa akin is zinc oxide. Yun, see? Pero bago yan din, sabi nila pag may colds ka at uminom ka ng zinc, magiging short na yung natural disease or yung hindi ka na magkaka-colds ng tuloy-tuloy. Oo, Doc. Gaganda kasi immune system mo. Tapos yung mga may diarrhea ng mga bata, pag binigyan ng zinc, kaya di ba napansin mo, Ma'am, yung mga vitamin ngayon ng mga bata with zinc, ganun lahat, no? Saka yung mga zinc
yung mga ascorbate Parang with zinc, di ba ganon? lahat na yata ngayon, Doc. Nag-start nung last year na halos lahat ng mga makikita natin sa merkado, sa mga drugstores is may mga zinc na naka-emphasize Tama. doon sa mga Totoo yan, gamot, totoo mga yan. supplements. Mga vitamins. At Oo, ang Doc. zinc ay they are importante rin sa taste and smell. Kaya yung mga may COVID, kung nawalan ka ng taste or smell, makakabalik ka kaagad pag nagsisync ka. So, yung isa rin, ang ibang value ng zinc ay ano rin siya, importante rin sa sugar control. Amazing yun kasi di ba parang anti-diabetic ang dating. Oo, Doc. Tapos yung macular Pati yata, Doc, degeneration. sa hypertension. Yes, pati yung mata, parang halos na cover niya lahat. Kaya amazing nga itong from immune system to let's say yung mga skin, to even yung proper taste. Ganun ang mga value ng zinc, yung DNA production. At ang zinc, kung may magtanong, ang zinc ay nakukuha din sa mga oysters, yung seafood. Kaya kung ikaw ay nakatira ma'am sa bulubundukin, medyo hindi ka siguro nakakabili masyado ng mga seafood, Kasi, baka Doc, mag-supplement hindi na ka siya na lang. fresh yung mabibili na seafood pag nandito sa part ng bulubundukin. Saka napansin mo ma'am, ang zinc ay importante rin sa mga kalalakihan, yung mga may problema sa fertility, mababa sperm, dahil nakakatulong pala siya sa pag-produce ng sperm. Even yung testosterone, yung pala, kanyang Doc, itong zinc na to. zinc. Oo. Kaya yung mga pasyente mo ma'am na gumagamit ng Toro, dagdagan nila ng may zinc para mas lalo pang assess or Ma-meet nila, Doc, kumbaga ma-treat. Oo. Yung kasi it has a function with regards as testosterone production, no? Okay, so yan ang mga nakalap natin na ang zinc ay nakukuha rin po siya sa mga muscles, yung mga tahong kasi marami naman tayo sa Pilipinas, chicken, ganyan. Tapos idagdag ko pa ang red meat pala pwede rin, no, zinc, no? Oo, Doc. Dina-mention ko na yung pinaka RDA 11 mg pag male, 8 mg pag female. And then, ito pa nga, amazing bilang OB, ayokong manganak yung pasyente ko prematurely, nakakatulong din pala sa pag-prevent ng pagkakaroon ng premature labor. Kaya, hindi bawal ang dapat pala, zinc. Doc, i-incorporate natin ang zinc sa everyday na intake natin. Yes, kasi para ma-prevent yung kasi ang gaganda ng mga benefits, no? Saka ang isang maganda nga yung nabuboost kasi yung overall health natin, no? By the way, kung ang zinc ay na-overdose ka rin, 40 mg and above pa yun. Kaya malayo pa. Siguro, siguro ininom mo ng 10 o siyam yung tig 6.4 para ma-meet mo yon. Ayun. So, may katanungan ba tayo so far? Pagtanong kay doktor tungkol sa zinc? Doc, wala last pa. time pala, Batiin na lang muna natin, Doc, yung mga nanonood ngayon sa atin. Nandiyan si Ma'am Josie Orsua, watching from Virginia, USA. Nandiyan si Ma'am Rosario Del Mendo Orsua, watching here. Enjoy your VK. Regards to everyone. Yes, Ate Rose, thank you. Salamat siya nga pala, ma-sidetrack ako ng konti, ma'am. Mayroon palang katanungan last week na hindi na natin nakita. Pero nung chinek ng ate ko yung mga comments, may nagtanong si Esther.
Oo, Si Doc, si Esther medyo kasi kulang dati kasi yung kong... oras natin nung last week. Oo. Madami pang mga question pero natapos na yung oras natin. So po pwede po nating balikan, Doc, na sagutin yung mga question nung last week. Sige. So dahil yung sync naman ay easy to understand at isiniwalat lang natin yung kanyang kabutihan, medyo natapos na rin tayo. At just to finalize it, ang overdose ng zinc, magkakaroon ka lang naman ng copper deficiency, no? Yung halimbawa, copper deficiency anemia, ganun. Pero ngayon, dahil alam na nila, huwag na lang nilang sobrahan. Kasi actually, ang sobra naman is 40 milligram. Now, yung tanong ni Ate Esther, na kababayan pinsan namin, ang asawa niya, Lavarias, na nandyan siya sa may bandang West Coast, ay bakit daw bilang isang 66-year-old ay hindi na niya mapigilan yung kanyang ihi. Oo, Doc. Ngayon, bilang isang 66-year-old na babae, ang una nating papansinin dyan yung pagiging menopause niya. Pag sinabing pagiging menopause ka, weak na ho yung urogenital muscles mo, kaya yung dinatawag na pagpigil sa pag-ihi, minsan ngingiti ay tumawa ka lang o kaya bigla kang inubo, biglang makakawala yung ihi. That is what we call urinary incontinence. Pero common yan sa mga menopause kasi minention niya 66 siya, no? Oo, Doc. Siguro dala din ito ng pagiging maraming anak, lalo na yung normal deliveries. Kasi nung nanganak ka ng madami, habang nanganganak ka ng vaginal delivery, nasisira po yung, or nagwi-weaken po yung mga support na muscles dyan sa area ng ating sphincter, sa pag-ihi, lalo na sa mga babae, kababaihan. Kasi nga, yung pagbubuntis, panganganak ay isang risk factor sa kanila yon. Kaya mahirap nga talaga maging babae, no? Bilang isang OB, marami tayo nakikitang mga ganyan. Ang una nating sinasabi sa mga pasyente ay gawin yung Kegels exercise. Ikaw, Ma'am Cynthia, alam mo ba yung ibig kong sabihin pag Kegels? Sir, Doc, hindi ko po ginawa yan. Paano po ba yun, Doc? Ang Kegels exercise ay gawin mo na rin habang ikaw ay nakaupo. Parang yung puputulin mo yung tae, parang exercise yan na gagawin mo ng parang, let's say, gawin mo ng 15 counts. Halimbawa, gano'n, nakaupo ka, no? Oo, Doc. Tapos parang yung pagputol ng dumi, tae, Oo. parang inaano mo, yung gagawin mo yan habang nakaupo ka, let's say gawin mo siya ng mga, i-hold mo siya ng mga hanggat kaya mo, mga few seconds, and then ulit-ulitin mo ng hanggang 10 counts, 20 counts, gaganda yung sphincter mo. Kasi syempre nag-weaken na dahil menopause na eh. Ang pangalawa, kailangan mag-take ka ng estrogen. Kasi weak na nga yung body mo, yung mga support, yung urogenital diaphragm, excuse me, weak na kasi dahil sa pagiging menopause. So, dapat ma-strengthen yon, no? Yung iba, pinagbabawalang magbuhat na mabigat, lalo kang may katandaan na, para hindi biglang lumalabas yung ihi. Otherwise, alam natin messy yung may ihi-ihi, kaya maglagay po kayo ng diapers kung hanggat hindi pa kayo na-exercise o hindi pa na-train. Dapat mag-training, i-train nyo yung sarili nyo na pigilan. The worst would be operahan ka kasi pag sira yung urogenital angulation mo, yung urologist, pwede kang tulungan, no? Pero so, inooperahan yung mga ganyang case, Doc? Hindi naman lahat, pero kung talagang matindi na, lalo na yung may tinatawag na procedencia uteri, alam mo yun, ma'am, yung parang lumalabas yung matres? Oo, Doc, oo. Pag lumabas na yung matres mo, yun na po yung ooperahan. Kasi syempre, paglabas ng matres, wala na siya sa kanyang kinaroroonan, ay nasira lahat yung anatomical
yung relationship ng pagkakalagay ng matres. Mm-mm. Kaya, indicated po mag-opera. Pero ang sinabi ko, ma'am, hindi naman lahat. Pwede namang Kegels exercise, mag-estrogen, mag-evening primrose oil, huwag masyadong humagik-gik o magbuhat ng mabigat. Pero sino bang taong pipigilan natin na humagik-gik, ano? Kahit Oo tayo, nga, Doc, napapahagik-gik tayo, no? Kung nagkaanak ka ng madami-dami, ma'am, mga 3, 4, 5, hintayin mo, ma'am, pag medyo tumanda ka na. Pero hindi na natin paabutin, ma'am, yung pagtanda mo. Kailangan asikasuhin na natin kaagad. Mag-Kegels ka, bigyan ka ng estrogen replacement therapy para hindi na mangyayari sa iyo yun, ma'am. No? Halimbawa, sabi mo, hindi mo pa kasi alam. So at least sa araw na to, natutunan nyo yung Kegels exercise, no? Yung parang nakaupo ka lang, kahit nagpo-programa nga tayo, pwede mo i-Kegels eh. So kahit Ito yung ganito lang parang, siya, Doc. nakaupo ka dyan, ma'am. Tapos, parang ikimot-kimot mo yung tumbong mo, parang ganon. Oo. Sa Pangasinan kasi, kimot-kimot yun eh. I hope yun. Parang naintindihan yun ko, Doc, yung alam kong kimot-kimot, pero hindi ko alam yung Tagalog niya. Yung parang, yung anus mo, parang kinakat mo yung tae. Mm-mm. That is a Kegels exercise eh. Pero, hindi mo kayang tuloy-tuloy. Kaya let's say, mag-exercise ka, simulan mo sa 10 seconds, hold, 15 seconds, and then repeat habang ikaw ay nakaupo. Di ba sa isang oras na programa natin mo, baka nakapag 15 times ka, not bad. So habang ikaw ay nakipag-usap. Pala, Doc, pwede mong gawin yung exercise na yan. Yes, kasi hindi naman nahalata na ginagawa mo yon. Nakatago yon. Hindi ka kailangan ding tumatae kasi syempre iba na yung actual na tae na. Ngayon, i-improve yung urinary continence mo. Ang tawag kasi doon sa bagay na yun is urinary incontinence. Actually, yung topic na ito ay related naman sa menopause, no? Kaya yung mga kababaihan na nag-undergo ng menopause, all you need to do is consult your gynecologist. Matutulungan namin kayo dahil modern na po ang medicine. Modern na po. Halata ba, ma'am, na medyo may sakit ako? Actually, ma'am, medyo nagkaroon ako ng sakit dito. Yung boses mo yung nahalata ko na medyo nag-iba Garalgal. yung boses mo. Parang gumanda. Oo. Gumanda? Despite the fact na may sakit ako, siguro dahil minodulate ko, dahil yun nga, may konti akong lagnat dahil sa sobrang lamig dito sa Virginia ngayon, no? Birthday pala ng nanay ko, kaya gusto kong batiin yung nanay ko. Happy birthday. Happy birthday dito po, sa ma'am. Amerika. Opo. I hope nakikinig siya, no? Or nandun siya sa Texas. Hindi na muna ako nakapunta doon dahil alam mo naman na nag-iingat tayo sa basta-basta ng biyahe. Oo, Doc. Doc, may So far, ma'am, katanungan anong dito. Sige lang. Galing kay 94, Doc. Ang question niya, ilang miligram na zinc po ba meron ang Bioclone capsule? Ang meron siya per capsule, ikaw na lang, sumagot, ma'am. Doc. Doc, ang Bioclone capsule is 6.4 milligram. So, kung ang kailangan ng isang babae is 8, so pasok pa po siya doon. Yung Pasok pa sinasabi siya, mo opo. kanina, Doc, is 15 to 30, basta hindi siya mag-over ng 40. Okay pa yon. Yes, So, kasi pwede syempre, po kung may kayong kulang, mag 3 times a day ng Bioclone para ma-meet po natin yung 15 to 30 milligram a day. Okay. Kung sakali naman na for safety and side effects, kung na-over sila ng zinc, edi itigil nila muna, and then kung may signs and symptoms sila ng indigestion, diarrhea, headache, nausea, vomiting. So yan yung mga komplikasyon ng
anong tawag dito, yung overdose ng Doc, zinc. ilan ang Hindi ka naman siguro percentage sa basta-basta. mga nagtitake ng zinc? Ilan ang percentage na may mga nag-overdose ng ganyan? Actually, wala namang report kasi siguro naman malayo pa bago mag-40 kasi ang sabi dito 40 ang overdose. Oo, Doc. Wala akong nabasang ganon. Ang pinagkunan ko ng ating topic ngayon, dahil syempre hindi naman talaga napakagaling ang mga doktor sa nutrition, although subject namin to sa medical school, sa biochem, saka sa third year, meron kaming subject. Pero alam mo yung zinc, hindi namin pinag-aralan yan. Ngayon, sumikat yung zinc. Di ba si Potus? Sabi niya dahil sa pandemic, Doc. Although yes, yung aming Bioclone, Doc, ever since wala pa si pandemic, meron na siyang zinc na ingredient. At aside doon sa zinc, meron siyang B-complex, meron siyang vitamin C, at aside doon, meron siyang fruit at saka vegetable extract. Ayun, kaya mas kompleto. Hindi ko na masyadong in-highlight yung mga ibang kasi sikat na masyado yung mga B-complex para sa nerve. Oo, Doc. Ang vitamin C, given na po yun, no? In fact, the best nga po na combination ang vitamin C along with zinc. Kung may ganun ka, mas-shorten yung mga trangkaso mo o yung colds mo. Lalo sa mga, saka ito pwede sa mga bata, Oo. Kasi yung B-complex more of sa ano naman po yan, nerve vitamin, no? Okay, so far ano pa yung mga gusto nating may mga nagtanong ba para sagutin? Siguro Doc, wala na silang matanong masyado. Wala pang masyadong question, pero batiin po natin yung mga nanonood sa atin ngayon. Nandiyan si Sir Jomar Estrera. Good morning, Sir Jomar. Hello po. Good morning. Galing po kay Ma'am Esther Labarias. Happy birthday, Cha. Okay. Malayo kayo. Namimiss Mikila, sabi po niya. Zenny Atendla sa Jose Orsua. Ayun po, Doc. Okay. So far, yung zinc ang napagtuunan ng pansin kasi sumikat yan for some time last year. And then yung mga napansin natin kasi, kailangan i-explain din natin kasi pinag-uusapan yan talaga yung zinc. Saka bakit yung mga vitamins sa mga mapabata man o matanda, yun nga yung ascorbate acid nga with zinc. Ganun nga yung mga nakita kong mga anti-COVID, mga to booster immunity. Ganun. Kaya tuloy naisip ko, no? Siya nga pala, kung may mga gusto silang tanong. Pati yung mga pang-cough, may mga nakita ako na may mga zinc na mga karagdagang ingredient niya. Yung RoboCop nyo ba merong zinc yun o hindi naman? Dok, wala po. Purong Lagundi po ang aming RoboCop tablet at saka si syrup. Anong mga naisip mong tanong, Ma'am Cynthia, so far para to keep the ball rolling, ika nga? Total, alam ko, alam na rin nila ang zinc, pero ewan ko ba, ba't bigla ko lang siyang naisip na i-explain further, no? Siya nga pala, thank you kay Ate Esther at saka mga taga-subaybay natin na walang sawa sa pagsubaybay. Kumusta kayo dyan sa Baguio City? Malamig na ba? Dok, umuulan po kahapon hanggang kaninang madaling araw, umuulan po siya. Kanina umaambon-ambon. Pero walang bagyo. Medyo huminto naman. Pero sa part ng Region 2, kaninang tumawag ako sa mga kasamahan natin doon, umuulan daw po. Tag-ulan daw po ngayon doon. So, usong-uso, Dok, ang pagtag-ulan, usong-uso na naman itong ubo at sipon. Cold. Oo. So, tama-tama, Dok, itong dinidiscuss natin na supplement na zinc, bagay na bagay. kailangan natin ito ngayon. So, para
hindi na tayo mapunta pa sa ospital o kaya sa doktor, agapan na natin kaagad ito. Uminom tayo ng mga food supplement. So kung kayo po ay adult, nandiyan si Bioclone capsule at nandiyan si RoboCough syrup at saka tablet. Yan. Saka ang zinc pala ay napaka-importante na sa male sexual health, ha? You Oo, cannot, Doc. hindi natin masyado kasing natatapik yan kasi alam mo naman yun, minsan ang mga kalalakihan ayaw nilang aminin. In a Actually, macho Doc, oo, society, nahiya silang magtanong, di po ba? So, eto na yung Oo. pagkakataon po ninyo na tanungin si Dr. Live po sa mga kalalakihan na nahihiyang magtanong po sa mga doktor. kaya nga, tingnan mo, pag may honeymoon, di ba, sabi, kumain ka ng oyster, sabi, di ba? O Oo, crabs, or mussels. Kasi nga, yan ang great source ng zinc, no? Ay siya nga pala, Ma'am Cynthia, idagdag ko, tama ka, yung upper limit according to National Institute of Health, 40 milligram of zinc a day is the upper limit. So okay lang pala. Oo, In fact, Doc. ang mga adult, mga infant under 6 months, pwede rin silang bigyan din ng zinc na 4 milligram of zinc a day. At Doc, siya nga pala, meron pag bang ikaw ay purong zinc lang na nabibili? meron dito sa US, nung nag-ano ako kanina, bago rin ako sumalang sa ating programa, medyo nagbasa-basa ako, pumunta ako sa PubMed, punta ako sa Google, excuse me, may mga nakita ako na purong-puro na zinc na talaga special siya na pero syempre ako, for value for money, o ika nga cost effectivity, mas maganda na yung kompleto, di ba? Oo, Doc. Yung mga iba mong kailangan, no? Oo. Tapos yung alalahanin lang pala nila pag sila ay nagsisink, ingat lang pag sila ay nag-antibiotic or diuretic pala. Bigyan lang nila ng distansya sa pag-inom para hindi magkaroon ng side effects. Ano ang po pwedeng side effect niya, Doc? Bumababa yung antibiotic? Yung efficacy niya? Yung side effect kasi, yung tinatawag na drug interaction lang. Baka mag-interact lang sila. Pero yung side effect, yung tinatawag na, yung halimbawa, yung antibiotic ay maapektuhan yung kanyang ability to fight the bacteria. Yun. Doc, may Parang question bababa. dito. Kaya, sige lang po. Sabi po niya, good morning Ma'am Cynthia and Doc. Ask ko lang po yung RoboCough capsule, pwede ba sa 12 years old may ubo po siya? Thanks po. Sige ma'am, sagutin mo yan ma'am. Doc, siguro yung syrup na muna, yung ipainom sa kanya kasi considered pa rin siya as pedya yung edad niya. So mas mainam po na yung syrup na lang po muna yung ipainom ninyo. So pwede sa mga pediatric age ang Doc. RoboCup din, no? Ang lagun din naman na nature, nature. So ano pang ikakabahala mo, ika nga, no? So ano pa ba ang mga napag-iwanan nating mga topic last time na pwede naman nating sagutin? Kumusta ang mga COVID cases naman dyan? Doc, medyo bumababa naman po according doon sa PIO. Bumababa na yung mga cases natin dito at madaming mga recoveries. Nag-open na po yung tourism ng Baguio, so medyo nabuhay po ang sigla ng Baguio. Madami na ulit mga turista. So yung mga ibig mong sabihin, Ma'am Cynthia, paki-explain lang ng konti, basta wala ng checkpoint. Meron pa rin, Doc. Kinakailangang kompleto ka ng vaccine. Yung first at saka second dose mo, pakita mo yung vaccine card. Tapos mag-register ka doon sa bisita o kaya pag-appor ka naman sa HDF. Ayun. So, napansin mo ma'am na marami nang namamasyal sa atin. Oo, Doc. Especially nung Saturday, sobrang traffic po.
na rin. Oh. Dito naman napansin ko, basta dito kasi may face-to-face na, so yun ang isang pinaka masasabi mo na hindi na nila alintana. Pero, Kahapon, Doc, may mga news na pinalabas si RNG Luzon na may mga nag-start Okay. na ng klase sa ibang areas. Ayun, okay. So magandang balita din yan para talagang nagsisimula na makabalik sa normal, no? Oo, Doc. Magandang balita yan. Dito rin ganyan na basta nasa sayo kung kasi syempre requirement bakuna pero syempre may mga tao pa ring alam natin na nakikipilosopo na ayaw magpabakuna, no? Oo, Doc. Karapan daw nilang tumanggi, sabi. Pero para sa akin, pandemic nga ito, kaya dapat kung pwedeng ikaw ay utusan na sumunod, sumunod ka dapat, no? Para sa ikabubuti ng lahat, no? Okay, so Doc, that's a napansin ko nice thing to know. yung pagsasalita mo, parang may sipon ka. Actually, may ubo ako. Oo, Doc. So, Doc, Yung ubo ko, pwede mong gamitin yung Pauliniment. Pwede kang magpapahid ng Pauliniment para makaginhawa ka. saan kayo papahid? Dito sa dibdib? Yung parang vapor? Yung parang vapor Oo, niya, Doc, ganon? para yung paghinga mo medyo lumuwag o kaya buong katawan mo, Sige. Doc, kung may magmasahe sa'yo dyan para mawala yung stress mo. Oy, okay. Dahil alam ko, Hahanapin ko grabe bigla. yung paggala-gala mo Ayan. Sa sobrang galaan, no? Buti sinave ko pa to, ano? Hindi ko pinamigay. You know. Ayan. Okay. So thank you pala dahil binigay mo sa akin to. Okay, ano. So ginawa ko kaagad on the spot kasi masunurin akong Hindi nga umabot, Doc, yung travel essential. Napakainam yun. Ano na yung yun? sana yung dala-dala mo, travel essential oil. Ang ganda pati ng packaging niya. Oh. Hindi kasi na tayo nagkita. Balak mo sanang dalihin ko sa travel ko. Oo, Doc, oo. Yun ang plan mo, no? Di bali at meron ka namang mga binigay dito na pamasahe. In the meantime, pag uwi ko na lang, kung susubukan yung iba, no? Oo, Doc. Lalo na ngayon, Doc, dito sa Baguio at saka ibang panig ng Region 2 is umuulan. So, mainam po na gamitin nila si Pauliniment para yung minsan nababasa yung mga paa nila. Napakainam na pangmasahe si Pauliniment o kay si Paumasahe. Madaming variants Sa po yung mga- pagpipilian, 4. Nandiyan dyan yung Sige pinapakita po, ni Doc na peppermint. Meron kaming Paumasahe Classic, merong orange, at syempre ang floral. Ano bang I think scent yung yung floral gusto mo, yata. Doc, dyan? Ito, yung peppermint. Kasi maganda ay, sa ubo. Yan o. May konti kasi akong asthma. Oo, Doc. So hindi ka Kaya hindi ka nakapagdala ng ng RoboCough tablet mo. May dala naman ako, ma'am, pero minsan naiinom ko, minsan naman hindi. Kaya bad patient kasi ako di ba? Ito yata O tingnan mo naman na nainom-inom ko naman tingnan mo. Ayan. Kompleto ka pala, Doc, ng diba? dala-dala. Yun lang trouble something ang ito sige, pagkatapos ng programa iinumin ko to. Thank you very much, Doc. Yes, okay. So may oras pa naman tayo. So pwede lang din tayo magkwentuhan pa ng mga masasayang kwento tungkol sa ating usapang
Ay, tanong kay Tanong Doc ko kay kasi. Doc. Ay, kagabi. Parang Kagabi, hindi namimiss ko... mo, Doc, ang usapang medical din. Oo. Sabi ko, hindi naman sila tumawag at ako'y nagpapahinga. Kaya sabi ko, kung tawagin nila ako at hindi ako... Medyo may sakit ako nitong Nakita nakaraang ko apat kasi, Doc, na... kaya hindi na ako nag-update sa'yo. Nakita ko kasi, parang ang dami mong mga pinuntahan eh. So, hindi na ako nag-update Aha. sa'yo kahapon. Okay. Ang gaganda Ante sa ng mga ngayon, pinuntahan nandito mo. na ako sa bahay. Okay. Pumunta kami nag-drive. May pinuntahan kami yung sa school ng pamangkin ko, yung Virginia Tech. I don't know kung sikat. Kahit sa Pilipinas, alam nila ito. Dahil ito yung one of the best engineering schools sa Virginia. Oo, Doc. At yun nga, yung pamangkin ko ay isa siyang civil engineering student. Graduate na rin siya. And hopefully next year. No? Ikaw So, lang ba, yun. Doc, ikaw lang ba, Doc, yung gumagala? Hindi mo kasama yung mga anak mo? Hindi siya sumasama. Iba yung lakad ko eh. Okay. Oo. Ang kasama ko, yung kapatid ko at pinsan ko. At yung mga pamangkin ko. Sobrang nag-i-enjoy ka, Doc, sa pag-stay mo ngayon dyan. Kaya nga, tuloy na pagod yata ako masyado. Buti na lang may mga support ako. So, mamaya ng konti, iinumin ko na ito kasi otherwise, nai-interrupt yung pagsalita ko kasi parang akma akong ubuhin. Kaya kailangan ko yata itong Robocac nga. Doc, Mukhang habang nagpo-programa, inumin ko na. basahin ko lang, Doc, itong mga nanonood sa atin ngayon. Galing po kay Ma'am Severina Dizon. Watching here at Santa Rosa, Laguna. Hi po, Doc Jose. Galing naman po kay Ma'am Rosario Orsua. Pagaling ka, Doc, para ma-maximize mo ang iyong pasyal. At miss ko na rin ang mag-travel. So, inggit, sabi po niya, Doc. Kapatid mo ito, Doc? Hindi. Si Ma'am Rose ay asawa siya ng pinsan ko na engineer dyan sa SLU. I mean sa Baguio. Actually, Doc, kayo nakatira hindi rin sila dyan. nakasama sa atin ngayon si Engineer Ocampo kasi medyo not feeling well daw po siya. Dahil siguro dito sa panahon natin. Dapat mag-sync na siya. Engineer, narinig mo yon yung sabi ni Doc, kung nanonood ka ngayon, dapat may zinc kang iinumin. Oo. May babatiin ka ba, Ma'am Cynthia? Gusto ko palang batiin yung mga taga-High Precision Diagnostics. Na-miss ko na rin sila. And then yung mga co-workers ko dyan sa San Carlos also. Na-miss ko na mag-ultrasound. Saka na-miss ko na rin yung mga halaman ko. Alam ko hindi nila ako nang-miss. Doc, po pwede naman naming ampunin yung mga halaman mo. Babawiin nyo, ika nga. Galing sa inyo yung mga yon. Doc, i-update ko lang po kasi di nga ba't nag-message ka sa akin na wala silang mabilhan ng Bioclone capsule sa La Trinidad. So, available po ang Bioclone capsule. Mabibili sa mga drugstores ni Butika La Trinidad, Kamimura Pharmacy, Neomed Pharmacy, Forest Pharmacy, Pine Breeze, Three Kings, The Generics, Generica, at sa lahat po ng drugstore dyan sa may Buyagan at saka sa may malapit sa Kilometer 6. May pasyente kasi na nagtanong. Opo, Kaya nung naghanap daw siya, medyo nahirapan. Pinabati ko rin pala yung mga sons ko, nandyan sila sa Baguio. Pero I'm not sure kung sila ay nakikinig kasi may kanya-kanya ring mga online classes. At saka mga estudyante ko rin sa School of Medicine, nakaano pa rin tayo, academic break. Kaya cool lang kayo.
just chill, just relax, kumbaga. Kailangan din natin magpahinga. Iba ng mga teachers nyo, kailangan din. Lahat tayo kailangan natin ng tinatawag na academic break. Hindi yung puro academe ang nasa o laman ng utak natin. Kailangan din magpahinga tayo. No? So maraming yung mga anak mo, Ma'am salamat, Cynthia. Doc. Oo. Kailangan na Okay. siguro nating magpaalam. May Okay. sasabihin ka pa, Doc? Sige, gusto ko lang magpasalamat sa mga sumubaybay sa ating programa at sa mga magsishare at magla-like at yung mga manunood pa later. Maraming salamat po sa inyo. At kung may gusto silang itanong, itanong nyo lang ho at nang ayusin natin yan sa susunod na programa, sasagutin natin isa-isa. Dahil ito naman programang ito ay ginawa para sagutin ang itanong. Halimbawa, itanong kay Doc Jose, tapos sasagutin ko siyempre. No? Yes, Ma'am Cynthia, So thank you very much. maraming salamat, Doc. At maraming salamat sa mga laging sumusuporta sa atin ngayon, laging nanonood. At syempre maraming salamat sa RNG Luzon, kila Sir Dobby. Yes. At abangan po ninyo kami every Tuesday 9 to 10 a.m. Maraming salamat po sa kanilang lahat. Thank you, Ma'am Thank you, Cynthia. Doc. Magpagaling ka. Opo.